Good morning, everyone. So this will be our first lesson for this quarter, no? Fourth quarter na tayo, last quarter na. So this will be your last shot, no? For this school year 2020-2021, no? And for today's lesson, and understanding culture, society, and politics, we will be focusing on gender and gender roles. So this will be the introduction. So people play different roles in society. Diba? Alam naman natin yun. Depending on one's age and occupation. So we all know that we are all members of society. No? And as a member of society, we have different roles. And at the same time, no, kasabay din nun, no, nitong mga roles na to, definitely we have specific duties with that role. No? Now, there are jobs that require specific gender to perform tasks, while other jobs are open to both men and women. No? So, regardless kung anong age mo, anong gender mo, no? So, etong mga specific jobs na to ay open for both men and women and other gender, no? While the other jobs, no, specific lang, no, may specific na gender lang na kinakailangan, either men o di naman kaya, women, no? Now, talking about gender, let's discuss or let's define what gender is. Now, pag sinabi nating gender, it refers to social, cultural, and psychological characteristic or traits related to males and females based on certain social context. So, meaning, when we say gender, nakalagay dyan, it is based on certain social context. It only means that gender, ang nagdidictate ng gender ng isang tao is yung society. Depende sa konteksto ng society. Kung halimbawa ang society, no, ganto ang konteksto nila sa isang tao na merong gantong gender, no, so that is their social context with that gender, no. Now, it is different from sex, which refers to the biological characteristic that distinguish a male from a female, no. Now, the difference between gender and sex, so when we say sex, it is more on biological reproductive system, no, na meron ang isang tao, biological characteristic na meron ng isang tao, no. Kapag ikaw ang male, no, dalawa lang naman yan when we talk about sex, either male or female lang, lalaki or babae lang, no. So we are pertaining with their biological characteristic. Pag lalaki, definitely meron siyang, ayan nga, testes, diba, penis, no, while female naman, no, pag sabi naman nating female, babae, so syempre meron siyang vagina, ayun, uterus, no, and so on and so forth, no. So that is sex. While pag sinabi naman nating gender, no, gender makes a person masculine or feminine, no. So, and aside from that, again, no, it is based on certain social context, no. Nakadepende, no, sa society, no, kung ano yung konteksto ng society with regards to gender. Pag nakita nila na yung lalaki ay medyo malambot, no, so automatic, ayan, ang iniisip na agad, ang sinasabi na agad, no, depende nga again, no, sa society, sa konteksto ng society, it is considered now as, ayun nga, kapag ganun yung tao, yung lalaki, no, medyo malambot, so automatic that is gay, or yun nga, sa Tagalog, bakla, di ba? O di naman kaya kapag si babae, medyo boyish, so automatic, ang tingin ng society na ang gender ng tao na yun ay tomboy, no? And syempre hindi lamang 'yun, bakla, tomboy, syempre yun nga, no. So marami pa 'yun, no. Marami pang gender, no. So we have this what we call LGBTQIA+, no. So marami 'yan, no. Now, aside from gender, we have here gender roles. Now, when we talk about gender roles, it refers to the attitudes and behaviors that the society expect a person to exhibit based on his or her sex, no? So, ibig sabihin, pag sinabi nating gender roles, ito yung mga attitudes or yun nga, mga behavior na ina-expect ng mga tao sa paligid natin, no? O ng society itself, no? Na nakikita dapat, no? Sa isang tao, no? Now, for example, in traditional Philippine society, women are expected to be a plain housewives, no? And of course, yun nga, take care of their children,
no? So ganon, no? Ang sa Philippine society, no, in Philippine context, ayun nga, no, ang gender role, syempre pag sinabi nating babae, so automatic, no, ang roles nito, ang ine-expect ng society dito sa gender na to, no, sa mga babae na to, yan, maging plain housewives lang, no? Yan, nasa bahay lang, no? At nag-aalaga syempre ng mga anak, no? Yan, kung halimbawa may anak ito, no? While men are expected to be a professional and provide the needs of his or yun nga, his family, no? So automatic pag lalaki naman, no? So matik na ang role na ina-expect ng society sa lalaki, no, ay yung siya'y nagtatrabaho, siya'y malakas, at siya'y nagpo-provide ng pangangailangan ng family, no. So that is ayun nga, gender role, no, that in traditional Philippine society, no, for men and women, no. Now another example is how society expect women to be more emotional and sensitive. So aside from ayun nga, being plain housewives and taking care of their children, no, ang mga kababaihan din, ang society ina-expect natin syempre sa mga kababaihan ay dapat sila ay nga sensitive, 'di ba, emotional, no, while men should be strong, 'di ba, and capable of doing things that women cannot do, no. So ilan lang 'yan sa mga gender roles na meron tayo or idinidikit natin, no, sa mga genders na meron tayo sa society natin, no, sa konteksto ng isang society, no. Now, much of women's subordination is based on the cultural assumption that sex and gender are interchangeable, no. So pag sinabi nating subordination, so alam naman natin, no, 'di ba, sa ating society, in our current society, ang tingin, no, sa mga kababaihan or sa ilang gender, no, na meron tayo sa society natin ay mababa, no, mababa yung rank or position sa ating society. Just like for example, ang mga kababaihan, no. Yan, so women subordination. So ibig sabihin mababa ang rank or position, no, or ang pagtingin ng society sa mga kababaihan, no. At most of the time ay nga, no, napagpapalit kasi natin, no, ng mga tao yung konsepto, no. Hindi natin alam, no, most of the people, no, hindi alam na pagpapalit yung konsepto o ayun nga, konteksto ng idea ng sex o yung definition ng sex at ng gender, no. Now, for example, no, let's ayun nga, no, pag i-differentiate natin kung ano ba yung ayun nga, meaning ng sex at the same time ng gender, no. Now, let's say for example, yung pagpanganganak, 'di ba? So definitely giving birth is a sex role, no. Idinidikit natin siya with the concept of sex kasi nga babae lang naman ang pwedeng magluwal ng bata, 'di ba? Sa sinapupunan, no. But childbearing, no, it is a gender role. Pag sinabi natin childbearing, ito yung pagpapalaki, 'di ba? Pag-aaruga sa bata, no? And that is gender role which can be performed by men or women regardless kung lalaki ka man or babae, no? Or ay nga LGBTQ ka man, 'di ba? Pwede ikaw ay magpalaki, no? Mag-aruga sa isang bata, and that is gender role, no? So ayun, common na misconception nga, no? Ayun, napagpapalit natin definitely yung sex role at the same time yung gender role, no. But because of gender, eto na, no, but because of gender ideology, this role has traditionally been assigned to women, no. Dahil meron tayong mga ideals, no, or eto nga yung tinatawag nga nating gender ideology, most of the time etong ayun nga, aside from panganganak, yung pagpapalaki sa bata ay mas idinidikit natin, mas ibinibigay natin, mas ine-expect ng mga tao sa society, no, na dapat makita sa mga kababaihan, no. So that is what we call gender ideology, no. Now ano ba tong gender ideology na to? Now much of our gender ideology, no, or knowledge about gender ideology is primarily based on certain institutions we have been exposed, no.
Let's say for example, yun nga, as we grow up, ano ba yung mga institution na kung saan tayo ay na-expose? We have family, 'di ba? Sa family natin, no, nakikita na natin agad na ang nanay, siya yung bukod sa siya yung nagluwal sa atin, no? Siya rin yung naiiwan sa bahay at siya yung nag-aalaga sa bata, no? Kaya ayun nga, nabuo yung ganong gender ideology na dapat kapag ikaw ay nanay, ikaw yung nag-aalaga sa bata. Na kung saan pwede naman din, 'di ba? Na yung mga lalaki, sila rin naman ang mag-alaga sa bata, magpalaki sa bata, no? Nga lang kasi yun yung ito yung mga naipakilala sa atin, naipakita sa atin nitong mga institution na to, no? Hindi lamang ng family, 'di ba? Kundi yung school, 'di ba? Sa school ganun din, no? Church, ito rin yung minsan na ituturo sa atin. Mass media, 'di ba? Yung mga nakikita natin sa TV, sa internet, no, nababasa natin sa libro, 'di ba? And of course, yung mga tao na nakapaligid sa atin, mga kaibigan natin, no? Ito yung mga ideologies na ipinakita sa atin, ipinakilala at itinuro, no? Kaya, ay nga, no, kumbaga naikahon na lang natin yung mga role, no, ng isang lalaki, ng isang babae o ng di naman kaya ng iba pang mga gender, no? So that is what we call gender ideologies, no? Kapag ganto ka, no, ito yung gender mo, babae ka, so ito yung mga bagay na ine-expect sa iyo, no? Kapag ikaw naman ay halimbawa, yun nga, ikaw ay yun nga, lalaki, babae, no? Yan, bakla, tomboy, ito ka lang, no? Ito yung mga dapat mong gawin, ito yung ine-expect namin sa iyo, no? So that is gender ideology, no? Now, these institutions, no, yung family, peers, mass media, church, school, no, provide us with the basis for our gender ideology. And this gender ideology, it refers to the attitudes regarding the suitable roles, rights, and responsibilities of men and women and other gender, no, in our society, no? Ibig sabihin, ito yung mga attitudes, no, regarding, no, the suitable roles, no? Ano ba yung role, ano ba yung rights, ano ba yung responsibility na meron itong gender na ito, no? Ano ba yung mga roles, rights, and responsibility na meron ang mga lalaki, ang mga babae, at ang mga mga bakla, tomboy, and other gender, no? So that is gender ideologies, no? Ibig sabihin, ito yung mga sets of roles, no, characteristic, rights, and responsibility na dapat makita sa isang gender, no? That is gender ideology. Now, traditional gender ideologies emphasize the value of unique roles for men and women in our society. So yun nga, no, balik tayo dun sa mga traditional gender ideologies na meron tayo, no? Yan. So for example, no, traditional gender ideology would value men for being breadwinners, no? So ito, no, yung pagiging breadwinner ng isang lalaki na dapat siya yung nagtatrabaho, siya yung malakas, no? So that is gender ideology or traditional gender ideology for men, no? While dito naman, no, traditional ideology sa mga kababaihan ay dapat yun nga, no, dapat sila naman ay nasa bahay lang, sila ay dapat ang mga kababaihan dapat sila ay mahinhin, emosyonal, no, at kapag nag-asawa, sila ay may iwan lamang sa bahay at nag-aalaga, nag-aaruga sa mga bata, no? So those are traditional gender ideologies, no? Ilan lang 'yan, no? Yan lamang ay patungkol sa mga lalaki at babae, no? Syempre may iba pang mga gender na meron tayo sa society nga, no? So definitely meron din 'yon na mga gender ideologies, no, na ina-expect at the same time create ng mga tao, no, o ng society. Now, gender ideology legitimize gender inequality, no? Now, dahil sa mga ideologies na create natin, no, ng society, sa mga gender na meron tayo sa society, no, o sa mga tao, no, na meron tayo sa society, nabuo yung gender inequality, no? Pag sinabi nating gender inequality, it is the unequal treatment or perceptions of individuals based on their gender, no?
Now, balikan natin yung idea ng gender ideology, no? Pag sinabi nga kasi natin gender ideology, kumbaga, may mga ine-expect na tayong mga roles, responsibilities, or characteristic na dapat nating makita dun sa kanyang gender o dun sa specific gender, no? Kumbaga, sa madaling salita, no, ikinahon na lang natin yung maaaring magawa ng isang tao based sa kanyang gender, no? Dahil ikaw ay lalaki, ito lang yung kaya mong gawin. Dahil ikaw ay babae, ito lang yung kaya mong gawin. Dahil ikaw ay bakla, tomboy, o other, ay nga, gender pa, no? Ito lang yung mga kaya mong gawin. At dahil dito nga, no, dito sa mga gender ideologies na ito, nabuo, na-create yung tinatawag nating gender inequality, no? So, ibig sabihin ay nga, no, may unequal treatment na, no? Dahil sa ganito yung gender mo, no, may mga rights or kumbaga privilege na hindi mo basta-basta nakukuha, no? Dahil ay nga may mga ideologies na create yung ating society, no? O yung mga tao, no? Now, dahil nga dito sa gender inequality, no, from gender ideologies nabuo yung gender inequality. Now, gender inequality now leads to gender oppression. No? Gender oppression, or the manner in which certain groups are privileged or disadvantaged because of his or her or of their gender. No? Yan. So, dahil sa gender inequality, no, meron ng unequal treatment, nabuo na yung gender oppression. No? So, we have this example. Now, for example, because of the gender ideology that men should be breadwinners and women should stay at home to take care of their family, now married women who work outside the home usually earn much lower than their male counterparts. No? So, ayun nga, usually, alam naman natin, di ba, nasa, ayun, mag-asawa, sa nanay at tatay, syempre, si tatay ang usual natin na, ayun nga, isa sa gender ideology natin na ang lalaki dapat ang breadwinner, no? And then yung mga babae nga ay dapat nasa bahay lang, nag-aalaga, no, ng pamilya, no, ng mga bata, no? And then kapag ang babae ang naging breadwinner ng family, no? Usually ang kanilang kinikita ay mas mababa than those ayun nga, sa mga lalaki, no? So, isa yun, no? Isa yun sa inequality na nabubuo, no? Because of gender ideologies na meron tayo sa ating society, no? Now, sabi dito, one reason could be the belief that women who work outside their home, no, are in dire need of money, no? Ibig sabihin, no, kapag ang babae na daw, no, sa mag-asawa, kapag ang nanay na daw ang nagtatrabaho, ibig sabihin yung pamilya niya ay talagang nangangailangan na ng pera, no? Sobrang nangangailangan na sila ng pera, kaya mababa man o malaki yung kitain niya, no, kahit na siya ay babae, no, gagawin niya, no? Hence they will take whatever salary is offered to them, no? Now, aside from that, they usually land jobs which are seen as extension of their work at home. No, halimbawa, yun nga, usually kapag babae ka, automatic, no, ang nakikita nilang ayun nga, mga trabaho ay yung kumbaga parang extension ng mga trabaho nila sa bahay. Halimbawa nga, yan. So usual na nakikita natin, sila yung ayun, nagtuturo, 'di ba? Halimbawa, tutor, 'di ba? O di naman kaya kasambahay, no? Yan, mga tagalinis ng bahay, taga-alaga ng bata, no? So, ilan lang yan, no, sa maaari lang daw na makuha, no, ng mga kababaihan, ng mga nanay na maging trabaho kapag yung babae na mismo ang nagtatrabaho. Kumbaga, yun nga, extension na ng trabaho nila sa kanilang tahanan, no. Now, working women who are married are often criticized in society for neglecting their duties in the family by working outside their home, no, which is a perception which is never expected by men, no? So alam naman natin 'yun, 'di ba? Na halimbawa, sa mag-asawa o sa isang pamilya, yung babae, yung nanay naging OFW, no? So automatic yung tingin ng tao sa kanya, 'di ba? Nakikriticize siya. Syempre ang iisipin ng tao sa kanya,
dapat siya yung nanay, siya yung mag-aalaga dapat ng bata, dapat siya yung naiiwan, 'di ba? Para ayun nga asikasuhin yung anak niya at dapat yung asawa niya, yung lalaki yung nagtatrabaho, no? So ganun natin tinitingnan, no? Kapag yung babae na yung nagtatrabaho, no? Kapag yung babae na yung breadwinner ng isang pamilya, no? Nakikriticize ng society, ng mga tao sa society, no? On the other hand, men who decide to stay at home are often portrayed as weaklings because of the gender ideology that men should be the breadwinner, no? Baliktarin naman natin yung sitwasyon. Halimbawa, yun nga, no? Yun, so yung babae ang magtatrabaho, siya yung magiging breadwinner. Ngayon, ang maiiwan naman sa bahay ay yung mga lalaki. And dahil sa gender ideologies na meron tayo, 'di ba? Syempre, ang tingin ng society o ng mga tao sa lalaki na yun na naiwan sa bahay, no? Kumbaga, ang tingin sa kanya ay weak, 'di ba? Kasi ayun nga, no, ang tingin sa kanya ay ayun nga, sila yung 'di ba, expected ng society na dapat sila yung nagtatrabaho, breadwinner, no? Nga lang kasi, no, yung babae, yung asawa nila, yung nagtrabaho. So, ang tingin na sa kanila ngayon ay weak, kumbaga, ayun nga, under, no? Under ng kanilang mga asawang babae, etong mga lalaki na to, no? So lahat 'yan, ang ugat niyan ay yung gender ideologies nga na meron tayo sa ating society, no? So imagine kung gaano nakulong, no, na kahon yung isang tao dahil lamang dito sa gender ideologies na meron tayo, no? Now, all of these examples show how gender ideology shapes our views about how men, women, and other genders should behave in society. And more often than not, this gender ideology becomes the basis, no, of gender discrimination and oppression, no? Now, ngayon sa in our current Philippine society, no, kahit papaano, 'di ba? Ayan, nakikita na natin na natatanggal na etong mga gender ideologies na to sa mga lalaki at babae, no? Now, sino na lang ang usual na nagsasuffer dito sa mga gender ideologies na to? Siyempre, yung mga third sex nga, no? O yung mga LGBT, no? Yung mga gender na yan, LGBT na yan. Kasi, no, ayun, kumbaga, hindi pa ganun ka-open, di ba? Yung society, no? Sa, ayun nga, pagtanggap, di ba? Sa mga LGBT nga, sa mga third sex nga, no? And with that, dito na nga nagkakaroon ng gender discrimination and oppression. Although meron pa naman mangilan-ngilan syempre sa mga lalaki at babae, no? Pero most of the time, no, ang mga nadi-discriminate at ang mas nakakaramdam syempre ng oppression na ito ay yung mga LGBT, no? Now, ano bang difference in discrimination and oppression? Pag sinabi natin discrimination, it is more on labeling, no? Kumbaga, yun nga, dahil sa gender ideologies natin na ikaw ay bakla, ikaw ay tomboy, eto ka lang, no? Mahinang tao ka, no? And then kapag yun nga, when we talk about gender oppression, dito na nagkakaroon ng unfair way or ay nga, cruel treatment, no? Dito sa mga genders na ito, no? So, halimbawa, ay nga, halimbawa na lang, 'di ba? Yan sa pasok ng mall, 'di ba, yung mga nagko-cross-dress, 'di ba, yung mga transgender, 'di ba? So minsan kapag sila ay papasok ng mall, 'di ba, magkaiba yung entrance ng pila, kumbaga, pila ng lalaki at babae. So kapag minsan itong mga nagko-cross-dress na to, itong mga transgender na to, no, yung mga LGBT na yan, no, yan, mga gay, 'di ba? Kapag sila ay pumila, syempre, 'di ba, sa pila ng babae, so matik na ayun, syempre na di-discriminate sila, 'di ba? Na sasabihan ng kung anong masasamang salita, 'di ba? And then halimbawa naman kapag sa CR naman, 'di ba? Sa CR din, no, although ibang issue na to, no, syempre malaking issue to, no. Halimbawa sa CR, 'di ba? Ang mga bakla, 'di ba? Ang mga transgender, 'di ba? So nagiging issue, 'di ba, sa mga tunay na babae, no, na sila ay pumapasok syempre sa CR ng mga babae, no? And then halimbawa sa mga workplace, 'di ba? Dahil sa gender nila na sila ay bakla, sila ay tomboy or kung ano pa man, no, na-o-oppress sila. Ibig sabihin hindi nila nakukuha yung dapat para sa kanila, yung kumbaga rights na para sa kanila, no? Yan. So na-o-oppress, no? Yan.
So that is gender discrimination and oppression. Again, no, pag sinabi nating discrimination, merong labeling. Dahil ikaw ay bakla, ganto ka lang, no? Dahil ikaw ay tomboy, ganto ka lang, no? Kapag gender oppression naman, syempre ayun nga, no, may unfair way or cruel treatment sa tao based on his or on their gender, no? Yan. Now, let's talk about gender roles in pre-colonial Philippine society. Ibig sabihin, ito yung mga gender roles na meron ang mga tao bago tayo masakop, no? Pre-colonial, no? Now, during pre-colonial Philippines, males and females enjoy the same rights and privilege. Imagine, no? Bago tayo masakop, yan, napakaganda ng society wherein regardless kung ano yung gender mo, lalaki ka man or babae, no? At that point in time, no, na-enjoy nila yung same rights and privilege, no? Now, there are different social functions that are assigned to different members of the society. Again, regardless kung ano ka man, no? Kung ano man gender mo, lalaki ka man or babae. However, no, there are functions that are specifically given to males or females or both, no? Although ayun nga, na-enjoy, no, ng either lalaki ka man or babae, yung same rights and privilege na meron sa society, meron pa rin naman, no, na specific na mga roles, no, rights and privilege na meron lamang syempre yung lalaki at the same time ang babae, no, or both, no, male or female, no. Now, let's say for example, yung mga tinatawag nating babaylan, no, o sa Tagalog, mga Katalonan. Now, itong mga babaylan or Katalonan na to, they are considered to be as mga priestess, no? Priestess. Pag sinabi nating priestess, sila ay mga religious leader, no? Na kumbaga priestess, sila ay mga babae, no? Kumpara natin sa current society natin, ang mga pare ay karamihan mga lalaki. Pero imagine, way back nung pre-colonial times, ang mga religious leader natin ay mga kababaihan, no? Now, the babaylan can either be a man or a woman, but the role is often given to women, no? So imagine, no, ang mga religious leader, no, most of the time makikita nyo sa society during way back pre-colonial times, mga kababaihan, pero may mangilan-ngilan pa rin naman ng mga lalaking mga religious leader, no? Now, aside from being a priestess or shaman, no, the babaylan is also considered as healer, no? Mga tagagamot, di ba? Para kumbaga para mga doktor, no? They are also considered as advisor, no? Someone na pwede nating pagtanungan, no? Paghingian ng tulong or ng mga payo, di ba? And a seer, no? So yung mga babaylan din, they are also considered as seer. Pag sinabi nating seer, ito yung mga tao na kayang manghula, no? Mga manghuhula, no? So that is seer, no? Now, punta naman tayo sa Philippine society during colonial period, no? So ibig sabihin, ito na yung time na kung saan tayo ay sinakop na, no? So tayo ay pinuntahan na ng mga Kastila, ng mga Amerikano, ng mga Japanese, no? Now, gender roles during the colonial period had changed drastically, no? So sobrang nagbago, no, yung gender roles, no, na meron tayo kumpara dun sa pre-colonial period, no? Now, women were restrained from other activities outside their homes, no? Kung way back nung pre-colonial times, no, yung mga lalaki o babae, no, regardless kung anong gender mo, pwede kang makapag-aral, no, pwede mong magawa yung mga activities, no, na na-enjoy syempre ng lalaki o di naman kaya ng babae, no. Pero dito, no, during colonial period, sobrang nagbago, no, yung mga gender roles na meron tayo, no, sa society natin, no. Now, these roles also changed as the Philippines was occupied by new colonizers. So imagine ilan ang sumakop sa atin, no, ilang pananakop, no, ang nangyari, no, sa Pilipinas, no. Syempre etong mga to, no, etong mga gender roles na to nagbago, no. Now, during upon the coming of the Spaniards and the introduction of Catholicism, the babaylan lost their role in the religious life of the Indios, no, o yung mga natives, no, mga sinaunang mga Filipino, syempre, no.
And this role, no, itong pagiging babaylan or religious leader na to was taken over by the Catholic priest. No? So, syempre, Catholic priest, so mga lalaki na. No? Now, women were also relegated to doing household chores and taking care of children. No? So, imagine, no, kung noon, di ba, na-enjoy nila na, ayun, makalabas ng bahay, di ba? Ngayon, no, during this time, no, Spaniard, no, or Spanish era, no, etong mga, ayun, mga babae, ang naging gender role na lang nila ay dapat sila ay nasa bahay na lang, no? Nag-aalaga ng mga bata, no? So ganoon na lang yung role ng mga kababaihan at that point in time. Now, more often than not, young women were not sent to school. Imagine, hindi sila napapag-aral, no? And ayan, rather they are trained to be good wives, no? And mothers for their future families, no? So imagine, hindi sila nakapag-aral at the same time, ang ginagawa na lang nila ay tinitrain sila para maging mabuting asawa at maging mabuting ina, no? Para sa kanilang anak at syempre sa pamilya, no? Now, some women were also forced to marry someone they do not love, no? So imagine, no? Ang mga babae ay ayun, nagkakaroon ng fixed marriage, no? May fixed marriage na nagaganap, no? Para lang, no, for economic and political gain, no? So imagine, para umangat yung rank nila sa society, etong babae na to, kahit hindi nila mahal yung lalaki, no, kailangan niyang magpakasal, no? Kailangan niyang, ayun nga, kailangan niyang mahalin sa ayaw at sa gusto niya, no? Para lang tumaas yung rank ng family niya, no, sa ating society, no? At syempre, yun nga, yumaman, di ba? Now, during the American period naman, women became more open, 'di ba? Open na ang mga ang mga kababaihan, no? So, ano bang ibig sabihin nun? Now, they were allowed to study and work in whatever field they want, no? So, ibig sabihin, no, ibang-iba, no, sa ginawa syempre ng mga Espanyol, no? Ang mga babae during this period, no, American period, ay inalaw na, no, na makapag-aral, no, at makapagtrabaho sa kung anumang field na gusto nila, no. Now, they also became liberated, no, and this term liberated used by older people to refer to Filipino women who have adopted American values, no. Ang tawag doon sa mga kababaihan na yon ay liberated, mga Filipino women na na-adapt, no, yung mga values ng mga Amerikano. Now, men and women became equal in the society at that point in time, in the sense that it is acceptable for both genders to have jobs and to be educated, no? Now, since nandito ang mga Amerikano, yan, sinundan sila ng mga Japanese, no? Now, although men and women were able to maintain their status in society during the Japanese period, women were usually kept inside their houses to protect them from abusive Japanese soldiers. Now, since nga kasi, syempre, may gera, alam mo mag-aral ka pa, 'di ba? So, syempre, ang ginagawa ng mga kababaihan, no, poprotektahan nila yung family nila, yung mga anak nila, no? So, yun nga, from the abusive Japanese soldiers, no? And, yun, syempre, no, since may war, no, syempre, natigil sa pag-aaral, itong mga bata na to, no? At the same time, ang mga lalaki hindi na nakakapagtrabaho. Ano na lang ginagawa nila? Syempre, since may gera, no, men also became busy defending the country, no? And most of them serves as soldiers, no? So mga naging mga soldier, 'di ba? Yan. So, yan, syempre, dahil may gera, no, yan. So yung mga babae, syempre, ayan, nagtatago kasi baka sila ay ma-rape, patayin nitong mga Japanese na to, no? And then itong mga lalaki naman ay yan, naging soldier, no? Now, so let's talk about the gender roles in current Philippine society. Ayun nga, no? So gaya ng sabi ko sa inyo, Philippine society now is more open to allowing both men and women to perform different tasks, no? Not based solely on gender, no? Regardless kung anong gender mo, lalaki ka man, babae, or ayun nga, LGBT ka man, no? Pwede mong makuha, pwede kang mag-excel, no, sa kung anong field na meron ka, no? Yun, kung noon, 'di ba,
halimbawa, 'di ba, sa Amerika, no? Yun sa Amerika, 'di ba? Ngayon, nagkaroon na sila ng ayun nga, first, no? First woman vice president, no? Yan, no? And then dito sa atin, 'di ba? Kung napapansin niyo, 'yan, 'di ba? Sa Congress, 'di ba? Meron na ring mga ayan, nasa Congress na LGBT, 'di ba? Hindi na lamang lalaki at babae, 'di ba? O di naman kaya sa mga different fields na meron tayong mga workplace, 'di ba? So hindi lamang ang mga CEO or president ay lalaki or babae, 'di ba? Pwede na rin, no? May mga CEO na rin or president na rin na kung saan sa isang company, no, na ay nga LGBT, no. So kahit papaano, no, medyo open na yung ating society, no, lalo na sa lalaki at babae. Pero sa mga LGBT, sa third sex, syempre ay nga medyo ay nga hindi pa tayo ganun ka-open, no. Now to sum up our lesson, so again, no, yan, cultural variation and social differences, no? So, diniscuss natin again, no? Yung gender. So, pag sinabi natin gender, again, it refers to social, cultural, and psychological characteristic or traits, no? Mga characteristic or traits na nire-relate natin with male and female based on certain social context, no? Nakadepende sa konteksto ng society, no? Kung halimbawa, itong lalaki na to ay nakita natin na ganito siya, no? Malambot, no? Nagsusuot ng maikli, no? Nagdadamit pang babae, so automatic etong lalaki na to ay kino-consider natin na ang kanyang gender ay yun nga, bakla, no? Or gay, no? Or iba pa, no? And then kung halimbawa naman yung babae medyo boyish, nagsusuot ng mga panlalaking damit, no? And then ang mga barkada rin ay nga mga lalaki rin, so automatic na ang konteksto, no, ng society dito sa mga gantong tao ay automatic sila ay tomboy, no, mga lesbian, no. Yan. Now, gender roles refers to the attitudes and behavior that the society expect a person to exhibit based on his or her sex, no. Kung ganito ang ito yung sex mo, no, o di naman kaya yung gender mo, no. So may mga kalapit yan na mga roles, no. Yan. So ina-expect ng society, definitely. And then, during pre-colonial Philippines, ayan, syempre, males and females enjoy the same rights and privileges. Now, there are different social functions that are assigned to different members of the society. However, their functions are specifically given to males or females or both, no? Yeah. So, again, that is our lesson for this video, no? So, gender, no? Cultural variation and social differences. So, may i-upload ako sa inyong next lesson, no? Yan, next video lesson. So, sana panoorin nyo rin, no? So, that's all for this lesson, no? For this video. And, yun, thank you for listening and watching, no? So, ingat kayo sa maghapon, no? Bye, guys!